Hello guys, it's me, your girlie Mary, and for today's video, I'm going to show you our quick outing with my family last November 10. Bossing! Kamustang buhay-buhay? Pasensyahin na lang ninyo kung papagay sa akin, pa-cute, maganda yung gusto ipasabot. So karon makakita mo nga nag-take lang kong short clips sa mong biyahe. And then, it's really relaxing guys. And dami kayo ni buhaton with your fam next time. Hi guys! Hi guys, so right now, nag-avail na lang dito yung kaan. Sino ako ganaya? Gasolin. Andito gasolin nga mapalit dito sa along the way lang. Okay, 2 bars na lang. And medyo pa speed up dalan din. So, halos na siya ako. Guys, ano sasabi mo? So that's my Kuya Rex and his baby Jarex. And then we're just teasing my boyfriend here. Lami ka siya kusi unog nail cutter sa kakute. Uy! Oh, wow! And today, we've arrived to our first destination, which is the Orayas Peak. Unya, kana silang duha guys. Kusog kay na sila mang basya ko Pero sige lang, di man ako na sa Tagagbalato. And the OA award goes to... They're down there. And I'm here, I don't know where. Makasama ko ni Agi. Kampot naman ko CR. Hindi na pagdiri ang kiyama. And of course guys, after sa NOA, dili pwede mawala ang atong pa-cute moments. And then tada! Baktas dayon mi padulong sa pool, nga sang tugnawa, si Ate Monique din ang naka-red, ang partner sa kong kuya. So yes, nasad ko'y trivia guys ba? Naaba mo'y papa nga kanang naman tanay laing bag pero mugamit to check bag nga ingon anak guys. Mutumog sa dili kanang icebox nga ginahawiran diraan niya ginabutang iyang mga sanina. So guys, galing ako nag CR. I'm not gonna tell you what I did inside the CR basta. Pali na! Sigo! Sabay mi ni Papa nag ambot sa liking kawayan nga niingon man ang tanak ko kaganina nga dili na ko i-share og unsa ko sa CR pero ambot. Anyways, mao ninyo makita if naamo diri sa pool area sa Orayas Peak and wala lang jud nako natarong og video ang surroundings no, but nice gid siya and worth it kay dako man pod ang pool. Then barato ra pod ilang cottages. So, change location. Andito na kami sa Ridgeview. Deadman na lang kita sa mga basher ani guys. Ito na sa yung butapang ma'am. Putang ina mo! Ikaw kasal. Bayon! Guys, balikan na akong kuya. Wala pa ni siya uyab. Siguro na siya katubang siyang computer. Sige trade and everything. So, after plastikan, sabay ko ninyo nga magtutok aning breathtaking view nila. Like, ay, breathtaking gani no. Sulit kay laagan diri sa Ridgeview guys. Like 150 lang ilang entrance. And sa Oraya is I forgot to mention na 100 dito And diri mo nilang pool. Daghang other place nga maka-picture mo, take mo og Instagrammable clips. And then that's it for the laag. So, nakauli na migtagom ani nga time and dang hapit lang mi sa babes diri sa may Mabini para mag-eat og dinner. And nag-voice over na lang jud ko guys kay grabe gud kasaba ang palibot ani na time. Nag-order ako og palabok and also halo-halo, and while eating our dinner, nag-watch me og live stream sa dula sang uncle sa trade ani na time, which is ang billiard nga sport, and glory to God, 4th placer siya. So that's it for today's video guys. Kita-kits sa next vlog. Bye!